grabe ng bao. Kung mga basura, yan na. Yan. Oy, madumog ka nun! Ang motor yan, doon yan ay uranan. Go! Rat! Ang sapatos mo, kita-gumbok ka na. Bawa mo na sapatos mo! Bawa mo na sapatos mo. Ay, kagad long shirt. Bawa mo. Bayan. Bayan motor. Ay, tumulog ka dyan. O, dito ka. Dito ka, sila ka dito. Sabi yan dyan, Roy, ka. Bata, sabi ni Nanit, bata nga pa doon ako. Grabe, ang baha. Sabi ni Nanit, bata kaya pa doon ako. Nanit. Ayan tumitipuan niya eh. Diyan ka na kasi tubutan ng buran ng tama. Ah. Oh, ginaparangon. Paano na? Tama na, nakalive na eh.